Nakapirang rapas si Samantha Bernardo kay Miss USA kang nanggana siyang first runner-up sa Miss Grand International. Grabing ragkot kang buhok ko, tadi kaya ako nagkaagning conditioner. Grabing ragkot kang buhok ko, tadi kaya ako nagkaagning conditioner. Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indigo Boss. And welcome sa part 19 na i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter R. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Heto na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter R. Tara, puunan ta na! Number 1, ragkot. Ragkot. Sa Tagalog, gaspang. Gaspang. Ragkot. Ragkot. Halimbawa, grabing ragkot kang buhok ko, tadi kaya ako nagkaagning conditioner. Grabing ragkot kang buhok ko, tadi kaya ako nagkaagning conditioner. Sobrang gaspang ng buhok ko kasi hindi ako naglagay ng conditioner. Sobrang gaspang ng buhok ko kasi hindi ako naglagay ng conditioner. Grabing ragkot ng buhok ko, tadi kaya ako nagkaagning conditioner. Ragkot. Ragkot. Next, number 2. Rambong. Rambong. Sa Tagalog, yabong. Yabong. Or yung mayabong. Halimbawa, marambong na ang tigtanom kong masitas. Marambong na ang tigtanom kong masitas. Mayabong na ang itinanim kong halaman. Mayabong na ang itinanim kong halaman. Rambong. Rambong. Next, raot. Raot. Sa Tagalog, sira. Sira. Raot. Raot. Raot na ang TV mi tanabasa ning uran. Raot na ang TV mi tanabasa ning uran. Sira na ang TV namin kasi nabasa ng ulan. Sira na ang TV namin kasi nabasa ng ulan. Raot. Raot. Next, number 4. Runot. Runot. Sa Tagalog, durog. Durog. Runot. Halimbawa, pag yung cellphone mo nahulog sa lamesa, runot yan. Pag yung cellphone mo nahulog sa lamesa, runot yan. Kapag yung cellphone mo nahulog sa mesa, durog yan. Kapag yung cellphone mo nahulog sa mesa, durog yan. Runot. Runot. Next, number 5. Rabag. Rabag. Sa Tagalog is parang itapon or parang ibalibag. Itapon or ibalibag. Rabag. Halimbawa, tigrabag na naman kang aki na yan ang bag niya pakaabot kang harong. Tigrabag na naman kang aki na yan ang bag niya pakaabot kang harong. Tinapon na naman ng batang yan yung bag niya. Pagkadating niya ng bahay, itinapon na naman ng batang yan ang bag niya pagkadating ng bahay. Rabag. Rabag. Next, rabsing. Rabsing. Sa Tagalog is hablutin or mahablot. Rabsing. Halimbawa, dai ka magsulot ning mamahalo na hikaw ta baka marabsing yan sa jeep. Dai ka magsulot ning mamahalo na hikaw ta baka marabsing yan sa jeep. Huwag kang magsusuot ng mamahali na hikaw kasi baka mahablot yan sa jeep. Huwag kang magsusuot ng mamahali na hikaw kasi baka mahablot yan sa jeep. Rabsing. Rabsing. Next, number 7. Rapas. Rapas. Sa Tagalog, hampas. Hampas. Rapas. Halimbawa, nakapirang rapas si Samantha Bernardo kay Miss USA kang nanggana siyang first runner-up sa Miss Grand International.
Nakapirang rapas si Samantha Bernardo kay Miss USA kang nanggana siyang first runner-up sa Miss Grand International. Nakailang hampas si Samantha Bernardo kay Miss USA nang manalo siyang first runner-up sa Miss Grand International. Nakailang hampas si Samantha Bernardo kay Miss USA nang manalo siyang first runner-up sa Miss Grand International. Rapas. Next, number 8. Rarom. Sa Tagalog, lalim. Halimbawa, grabe ang rarom kang mensahe niya. Sobrang lalim ng mensahe niya. Next, number 9. Rahay. Sa Tagalog is magaling. Magaling ka na sa isang sakit. Rahay. Halimbawa, rahay na si kalintura kang aki ko. Magaling na yung lagnat ng anak ko. Rahay. Kapag tinanong ka, kumusta na ang pagmati mo? Kumusta na ang pakiramdam mo? Sabihin mo, rahay na ako. Magaling na ako. Next, number 10. Ribay. Sa Tagalog is palit. Ribay. Halimbawa, tigribay ko ang binakal niyang shorts, piot sa kuya, sinabakal ko. Tigribay ko ang binakal niyang shorts, piot sa kuya, sinabakal ko. Pinalit ko yung shorts na binili niya kasi masikip sa akin yung nabili ko. Pinalit ko yung shorts na nabili niya kasi masikip yung nabili ko. Ribay. Next, number 11. Ribok. Sa Tagalog, ingay. Ribok. Halimbawa, mayo na akong ibang madangog kundi ang ribok ang kataid mo. Wala na akong ibang marinig kundi ang ingay ng kapitbahay namin. Ribok. Next, number 12. Rikas. Sa Tagalog, bilis. Rikas. Halimbawa, rikas-rikasan mo man ang paghiro mo ta nagmamadali ako. Bilis-bilisan mo naman ang pagkilos mo kasi nagmamadali ako. Rikas. 13. Ribong. Sa Tagalog, parang naguguluhan ang isip mo. Nariribong ka. Ribong. Halimbawa, day ko na magirumduman kung saan ko nakaag ang hugay, taribong na ako. Hindi ko na maalala kung saan ko nalagay yung saklay kasi naguguluhan na ako. Hindi ko na maalala kung saan ko nailagay yung saklay kasi naguguluhan na ako. Ribong. Next, number 14. Riparo. Sa Tagalog is parang tingnan or bantayan or parang mapansin. Riparo. Halimbawa, day mo lamang nariparo si aki ko na nag-agiligdi. Hindi mo ba napansin yung anak ko na dumaan dito? Or, pakiriparuha daw muna ang sinapna, tamakarigos ako. Pakibantayan nga muna ang sinain kasi maliligo ako. Riparo. At last but not the least, number 15. Risa. Sa Tagalog is halata. Risa. Halimbawa, dai ka na magsanli ning bado, taday man risa ang ati. Huwag ka na magpalit ng damit kasi hindi naman halata yung dumi. Risa.
That's it for today. Sana marami po kayo natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diary.